Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa Infanta Integrated School sa IIS po dahil sa isang activity na gagawin namin. Garden Day po namin ngayon. Kasama po namin ang mga mababait at masisipag na mga grade 2 teachers. Hindi ko na i-mention ang mga name nila. Tapos ang mga co-parents ko po na masisipag din. Ayan po. Gagawa po kami ng pagtataniman ng gulay dito po sa likod ng school namin. Pwedeng i-video ma'am ano? Saan ito po? Dipinda ako. Hindi ko alam. Pwede yan? Baka mamaya man kayo mabuhan tayo. Dikit-dikit. Dapat proud. Mag-proud pa nga sila dahil hindi magkikita ka. Wow! Yan na ako na mga kailan. Francis ngayon na isang uhublog. Wow! Pagayahin niya si Madam Nining. Di ba set nang iparabaw yun? Maliit. Ay, ginalisin ito, ma? Ganyan na lang naman, nakatambak. Ba't nasa labas tayo? Ito. Opo. Iba yung dyan sa labas. Doon lang pala park. Ay, ito yung way. Asan na tigulong na dyan? Di ba, Mel? Ito, Mel. Ito kalhatig lang pala. Ito ginan. Kasi hindi magharapan. Maghaharap pa ba ito? Sabi kasi ano niya, single leg. Nagsama ko may mabaksa. Tuning ka, ma'am. Ibang gagawa. Ito naman kailangan na natin ang ikalong. Sige. Pero dapat, ano yan? Libre ang mga yan. Alangan naman natin. Pagsamahin lang dito. Babas. Pag inadayuran, kasi medyo na yan na. Nagtubo na din mula kaya? Ako pa niya na-urog mo na gamin. Tigo. Saan di may kapilit yan eh? Na? Hindi dapat kasi sisiganan na. Dapat tinisan mo na ata yun din. Ano magsasaw? Kasi mo na ata yun. Kaya nga tingnan mo, iba na yung tumutubo naman lahat pa. Damo. Pataba dito. Barito lang kuma. Pala. Bahan niyo pa na din na. Salamat. Yan kasi mo may makapunta sana doon sa bahay. Mga gamit din. Oh, ganda lang pa ng Pala mo. oh. Tayo talaga ako. Tatawa ko doon sa... Ano lang tapos na naman? Grabe. Ha?
Buot guys ang tatanim. Among di balay mi ay may Francis among di balay mi nga sis. Amo ka. Kapag ka ton di ko ijay. Pero amo kaya no may sa. Ana tag may sakay pa lugan, mabalin mo. Sa kami nagato si jay. Damog. Tataw, Jai. Totoo. Nakasako amin diyayon, magkatinulangan. Pagtano na dagsan, ito para matilyami jay. Parang ijay nga to, ito para matilya yung kanan yung kasada. Ano may tataw? Ama ilusot ano? Ay kung di kayo mukirme, nakabalat ka dyan. Tataw sama, Jai? Wala ito na dyan, discount kayo diyayan. Ayan po, ang daming itlog guys. Wow. Sasakay namin tong kataba sa tricycle. Oop, ang bigat. Ah! Antayin galutan? Jeli ko, Jimesan. Dahan-dahan lang nga. Nagagat yung presidente ti ko ah. Yan, section 1. Ipalpala. Dati nakatalikod na po nagagat. Medyo mahaba po yung video kaya pinas forward ko na po yung iba. Ano bang itatanim natin Ito, dito? andun na pala. Yun ay pasagitan, patula, papaya. Ay, paniya. Wala. Madam. Baka lumaki yung muscle mo. Lagyan na ng tali para may pag-akyatan yung tanim.
Pagkatapos nito guys, okay na, tapos na. May tanim ng ano yan, ano daw yung tanim natin pre? Lukbati. Alokbati. Hindi, yung buto, palang. Palang. Patani. Palang siya patani po ang itinanim nila dyan. Ayan. Tsaka alokbati para po.